Hi guys! Good morning! Ano guys, ngayong umaga, ngayong aga guys, aalis ako guys, bibili ako ng kasi yung anak ko nandito, so babalik na siya sa kanyang work. So sabi nila kami mamayang gabi, mag samgyupsal, ano ba 'yan? Basta yun guys, yung kain-kain ng ng like Korean na ini-imitate mo yung Korean. Kahit na di tayo marunong mag chopstick. So, okay lang, kakayanin na. So bago ako lalabas guys para bumili ng ng sangkap ng ingredients ng kanilang samgyupsal. Ito yung sitwasyon namin guys. Full house ito ngayon. Dito guys, nakahiga yung isa kong anak. Ayan. Tapos dito yung room ko magulo. Ang dami ko pang stocks guys sa pandemic. Dyan lang nakapile lang dyan lahat. Pag may pera, bili lang at saka Tapos yung iba dito guys, ay binili ng anak ko na grocery kasi kami. So, nilibre niya kami ng grocery. So, yan. Ang daming kalat guys. Ito, ang ganda ng bulaklak ko guys. So, ayan. Tapos may may mga dapat pa akong itutupi dyan. Tapos dito ako natutulog guys. Ito yung working ko. Ayan. So, ang gulo. So, pag kasi tatlo sila guys. Yung babae ko, si Andrea. Instead na dyan siya, pinapatransfer ko siya dito. Tapos, syempre, ako naman, dito sa salog. Dyan lang ako guys. May hapin lang. May maliit ako na fan. Ayan. Tapos, dyan yung si Jan ko na na eldest ko. Tapos ito yung namin munting lamesa. Ayan dati guys wala kaming lamesa. Dito lang kami sa sa computer table guys kumakain. So, ito ngayon guys yung rented place namin. Maliit siya. May maliit din ako na Ayan. Tapos dito guys, puro din naman dito. Gamit sa pagkain nila sa pinag-grocery ni Jan sa amin. Ayan, makalat, ayan pa. Dito si Ben naman dito yung natutulog. Sa sahig lang guys, wala kaming bed. Yung bed ko doon, hindi talaga bed yun. Yung sofa bed lang yun, pero okay naman siya. Tapos bumili si Jan ng ganito. Para may lalagyan kami ng mga damit. Ayan, may mga damit. At least na-organize siya kasi meron na kaming ganito. Plastic lang ito guys. Plastic lang. Ayan. So, this is it for now. Lalabas muna ako at bibili ako guys. Ayan guys, so papunta na ako guys sa sa bibilhan ko ng mga shrimp, etc. So ito guys, ang ganda ng mansion. Kita mo. Ayan, ang ganda guys. Mansion ni Lopez, ang ganda. White House guys. May Jollibee guys. Jollibee. Wow. May car wash din.
Tapos, pizza roll. Diyan, doon na ako guys, bibili. Diyan sa unhan, may ano ako, may suki ako na taga Carles. Northern Iloilo, sa marami siyang ano, isda. Kalau lagi pa kondo ko gid si boss, sa ko na direct ka gabalo. Oo, kita mo. Ligan na kami to. Sinabali kasi na kami customer na ako. Customer ko nagkamabalik. Sulod na din. Yan eh. Oo. Hindi ka na doon pa baro ta kay Boga, nagkamakal ka. May nag-call ako. Ito, bumili ako ng ano, pineapple juice. Usually, ito yung iniinom ko, guys. Tapos, sa mga ano, sa mga warriors ko, ito, Sprite. Minsan lang. Tapos, ito, malunggay. Pinitas ko lang sa Binit Kadalan. Ayan. Tapos ito vitamins. Tapos may egg. Tapos ito may ano, may liog ng ano, ng manok na paborito ng lahat. Ayan, 1 kilo. Ayan, ayan siya. Tapos yung sa isang supot, ito yung pisugo, guys. Pisugo na isda. 250 yung kilo. Ayan. Fresh na fresh. Ayan. Pisugo. Tapos ito yung shrimp. Half kilo lang yung binili ko. 300 yung kilo. Half kilo lang binili ko, guys. Kasi wala ng pera. Wala ng waward. So, half kilo lang. Malaki siya. Hindi naman masyado malaki, pero okay na siya. Ayan. Tingnan natin. Ayan siya. Okay man siya, guys. Tapos ito, scallop meat. Ay. Scallop meat, guys. Scallop. Wala na siyang shell. Na ano na siya. 200 ito, 1 kilo. Ayan, 200 yan, 1 kilo. Yun lang, guys. Yun lang yung ano ko. Pinamili ko ngayon. So, see you again. Hi guys. Nag-prepare ako ng dinner namin ngayon kasi alis yung eldest son ko na si Jan. So plano namin mag-samgyupsal kami. Ito siya, guys.
Ayan, na-set up ko na siya. Lalagyan ko na lang ng food. May binili pa kasi sila na ano, na gusto nilang lulutuin. Din ba? Doon mo na. Ay, dyan sa ref, oh. Ay, ito